Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Tayo po ay nandirito pong muli upang makapag-update sa mga natagan po ng mga isda na kanila mga binibenta dito sa mga dumarayo o namimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so marami sa mga kababayan natin ang nandirito at namimili ng kanilang mga mabibiling ulam dito sa Malabon. At i-check natin kung magkano ang mga presyohan ng kanilang mga latag. So dito muna tayo bubungad sa mga latagan dito ng mga balsa galunggong. Ang presyohan po dito ay 160. At meron din po mga bangus dito na 130, isang peraso, 150. At may mga tumpok-tumpok din po mga galunggong na bentahan po rito. Alright, so tilis. Ang paninda ni kalahating ina at kalahating ama, 50 pesos tumpukan at 160 sa mga presyo ng mga bangus pandaing na inyong mabibili. Dito naman sa pwesto ni Vendor Mix Official o si Ate Pao. So lipat na muna tayo dito sa natagan ni Kuya Romy. Dito naman ay update natin yung mga presyuhan na latag. Alright, so dito pinagkakaguluhan din yung mga latag ni Kuya Romy dito sa Malabon ng kanyang mga tilapiyang Batangas at bangus na natagan na inyong mabibili. So mga bisugo dito at yellowfin tuna, yan po yung latag po rito, no? So mga bisugo na nilalatag ay madami, oh. Ayan. Mga bisugo na inyong mabibili na pamaksiw, no? At ito naman yung latag ni Kuya Romy. Kuya Romy, good morning. Good morning. Shout out po. Magkano ngayon presyo ng mga tilapia at bangus? 130 yung tilapia, John. Tumaas ng presyo. Yung bangus, 230. 230 naman ang bangus dagupan. So yun po yung presyo ng mga bangus per kilo, 230. Tapos sa mga tilapiang Batangas ay 130. Yan po yung price update natin dito sa pwesto ni Kuya Romy sa Malabon. Kuya Romy, maraming salamat po. Pasupport po natin si Jam Apparel. Thank you. So lilipat na tayo sa mga iba pang latag dito na ating may update sa Malabon Fish Market. Tuloy-tuloy lang natin ang pagbabaybay. Ang lugar po dito sa kahabaan po ng Malabon Fish Market ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So hanggat walang sound trip, eto tayo. So ito yung mga latag dito, no? Latag ni Kuya o ni Boss Warley. Ayan ang mga latag dito sa Leginto. Tapos nilachay, taniki, at meron siya mga pugita, meron siyang tortillo o barakuda, at magaganda mga dalagang bukid din po, no? Ayan pa. So yan yung latag ni Boss Warley sa Malabon Fish Market. At bangus, ayan, 160 po ang mga per kilo. Binilikan lang natin yung festival po dito. Alright. So, ayan na ang ating mga isda na inihahatid sa ating mga update sa mga latagan sa Malabon Fish Market. At fresh na latag ni Boss Warley, no, ng kanyang mga isda dito sa Malabon Fish Market. Alright. At dito tayo. Ito yung mga presyo, 200 pesos sa mga yellowfin tuna, 120 kada piraso ng mga bangus, ayan. At 220 sa malalaking mga bangus kada piraso. Yan po yung mga update natin dito kay Paring Barako, no, ng kanyang mga isda, bangus. At yellowfin tuna ay 200 pesos din ang mga per kilo. Medyo may sound trip, tayo lang tayo. Ayan, mga tumpukan din po dito. Ayan yung mga latag ng 50 pesos, no? Ayan, mga tunsoy na inyong mabibili. 40 pang kilo mo, 20 lang yan, mura-mura. Bagong papyaw yan. Pantao yan, pantao.
pangalaga. Pantao, pantorta. Ayan, ha. Ilaw. Galunggong na mga tumpok-tumpok at mga tonsay din po dito na latag. Iyan ay masarap sa kinilaw, prito, paksiw, pwedeng-pwede. At mga isdang bilong-bilong sa tumpukan. Yan po, no, 150 pesos na mga tumpok-tumpok na bentahan po dito yan sa Malabon Fish Market. Na sulit sa tumpukan na inyong mabibili. Alright, so lipat na tayo. So dito mga bangus ngayon at mga galunggong tumpukan 100 pesos, bangus 150. Yan po yung mga presyohan na bangus, tumpok. At may mga pusit din tayo rito. At dalagang bukit 100 pesos. Malunod to. Alright. Ayan ang mga latag na ating ina-update dito nga sa bayan ng Malabon Fish Market. Ayan, no? Tumpok-tumpok at mga isdang matambakan na tinumpok sa 50 pesos at 30 pesos. Ayan, ang mga latagan po rito. So, dire-diretso lang ating update sa Malabon. Ganda ng mga tumpok natin dito. Opposite Kalawang. Mga tumpukan din po rito yan. Torsilyo. No? Magaganda mga tumpukan. Mga gulyasan din po na tumpukan din dito. At may mga presyon tayo nakita dito sa mga gulyasan na maliliit. Ang mga presyon ay 130. Yan po yung mga gulyasan na latagan na bentahan at presyo ay 130 sa mga tumpukan. Yun, shoutout sa'yo, Pogi. Alright, so dito tumpukan ay alumahan 100 pesos tumpok at meron din po 50 pesos. So yun yung mga price update natin sa mga latag na tumpukan, no? At 180 sa mga per kilo ng mga yellowfin tuna. 90 na lang, kasayawan. Ayan po, 50 pesos sa mga dilis natin dito, tumpukan at 100 pesos sa mga pusit na latagan. Ayan po, no, 100 pesos. At dito tayo sa mga isdang galunggong, balsa. Yung may miss tayo, ha. Isugo. 150, no, sa mga presyohan dito ng balsa galunggong. Pag kumili ka ng galunggong, pare isugo. Ayun, sinasabi ko sa'yo. Maganda yan. Dalhin mo na yan. Iulog mo sa ano. Iulog mo sa ano. Wala si Kapugris, ha. So, 260 po sa mga per kilo, no, ng mga pusit lumot. Tabi tayo, baka tayo mahagip ng mga sasakyan. At presyo ng mga yellowfin tuna, 200 pesos per kilo. So sa mga naghahanap ng baka dito, meron kayong mabibiling balat ng baka. Boss, 150 na lang boss. 150 na lang dito. At 50 pesos sa mga presyohan ng pusit, tumpok. At 180 sa per kilo. Hindi kayo mahahagip. Wala si Kapugris, eh. Ay, hindi nakapakayos yung question. Hindi ba? Namaga. Goat na yon. Alright, no? Sa mga kababayan po natin ang marami na nandirito. Shoutout po na nandirito upang mamili at nag-iikot sila para makakita ng mga murang presyo ng mga latagan dito sa bayan po ng Malabon. So yung mga update natin sa mga presyon dito, no? Iyan po yung mga presyon ng isda at mga tumpukan na latag dito sa Malabon Fish Market. So lilipat naman tayo. So lipat na tayo dito sa kabilang side at tingnan natin kung anong mga latag dito na mga isdang bato na binibenta ng ating mga kilalang vendor
na malapit din sa atin sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So lalapitan natin sila kung anong isda ang meron doon. So tara, let's go. Alright, so gulay muna tayo para baybayin natin yung haba ng Malabon. So dito kay Nanay Cherry, wala na naman si Gion, yung anak niya rito na nagbebenta ng mga gulay. Ito naman yung mga latag ni Nanay Cherry sa Malabon Fish Market. So yan po, sitaw kalabasa na kanyang bentahan. So nakalatag yung mga gulay, no? So shoutout sa iyo, Nanay Cherry. Ayun, shoutout sa iyo, Bombay. Ayaw maghanap buhay ni Bombay, ah. Mukhang tiyatanghali ng ano. Oo. Kapag talaga maulan, nakakatamad na pumunta ng Balintawak, no? Sa Divisoria. Oo. So Nanay Cherry, salamat po. At yan yung mga latag nila dito ng mga gulay na ating ina-update ng mga kadatali yan. At napakasarap dito kami. So ayan po, at yung mga pangmasang presyo ng mga latag dito ng gulay. Bakit nandiyan ka na? So shoutout sa iyo. Wala ba? Namango. Mahal ang presyo ngayon sa Market 3. Shoutout. So ayan po, no? Makakabili kayo dito sa halagang mga 20 pesos, 50 pesos na mga gulay. So sibuyas, bawang, kalamansi, ayan yung mga latag po dito kada balot, at mga nakatali na mga dahon-dahon na gulay, kangkong, talbos, no? Yan po yung mga latag nila dito na inyo mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Samahan nyo na rin po ng mga isda na mga latag dito na masasarap. At suri, panunuri pa rin ang pagbibili sa mga isda na mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you! Alright, so dire-diretso na tayo dito at papunta na rin tayo sa mga latagan dito ng mga isda. Alright, so ganito rin po dito, mga nakabalot, taryadong mga gulay na pangmasang mga presyo na pangsaktuhan sa sahog na inyong mga malulutong ulam. Yan yung mga gulay po nila dito sa Malabon Fish Market. Alright? So shoutout sa'yo at ikaw ay nakangiti. Mukhang maganda pinanonood mo, ha? Mukhang maganda pinanonood dito. Ano ba palabas? Yan naman. Mukhang comedy yan, ha? Yung mga nag-ano sa Facebook. Salamat! Thank you, thank you. So yan po yung mga update natin sa mga gulay na latag nila dito sa Malabon Fish Market. Alright, so dito tayo sa mga latag ni Nanay Noemi. Ito na yung mga latag niya. Mga bangus. Wala nang 200. Yan. Ang mga presyo ng gulyasan ay 140. Tapos may mga yellow pin din si Nanay Noemi, oh. Mga yellow pin. 150 lang, kuya. Wala nang 200. Wala? Tatlo lang kami, sakay anak. Oh, pwede na yan. 70 at saka 150 to 20. Mumurang-mura na yan, Nanay Noemi. Yan po yung mga yellow pin tuna na latag ni Nanay Noemi, no? Tapos yung gata. Alisin mo yung malaki, ito nang ilagay mo. Paano yung mag-uso, rami ka. Tatlo lang kami. Sige lang. Oh, yan. Pwede na yan. Ayan yung mga latag ni Nanay Noemi, no? 150 po sa mga yellow pin tuna. Good morning si Ate Brenda. Enjoy na enjoy kayo nung araw na yun. Nakakausap ko si Boss Aris, eh. Alright, mga isdang snapper. Mga isdang sagisi. Meron tayo mga isdang binunuan. Napakasarap na sabawan niya mga isdang na yan. Mga isdang bato na latag ni Ate Brenda at ni Boss Aris. At mga isdang dalagang bukid. At meron dalagang bigla at bitilya at torsilyo, no, ng mga latag dito.
Ayan po yung mga latag dito, no? Yung mga bitilya natin, 180 sa mga lapu-lapu at mga isdang talakito. Ito po yung presyo ng ating mga lapu-lapu. So yung presyo ng lapu-lapu ay 240 ang mga per kilo dito sa latag ni Boss Aris, no? So ito na yung mga ina-update natin dito, no? So Boss Aris, magkano yung mga dalagang bukid? 200 pesos sa mga dalagang bukid. Sa gisi? 200. Yan po yung mga price update natin dito sa mga latag ni Boss Aris sa Malabon Fish Market. So lapu-lapu, 240 ang per kilo. So ito naman yung mga latag dito ni Kuya Warren, no? Magkano yung ganyan po, kuya? Mga labayita. Tapos, ito yung mga isang bato rin na latagan niya rito sa Malabon Fish Market. Yung talakito, Ito yung ano isda to? dorado, no? Ayun yung mga isda rito sa gisi na mga latag. Local salmon, talakito, at isdang bato, no? Yung snapper. Alright, so yan po yung mga ano ni Kuya Warren. Kuya Warren, salamat po. Ito na yung mga presyohan ng ating gulyasan, no? Meron po sa mga kada piraso po ang bentahan po ngayon dito. Meron tayong presyohan na 150, isang piraso 130, 140, no? Dito sa latag ni Paring Rudy sa Malabon Fish Market. Ayan. At mamaya, ilalagay din natin ito sa ating channel, no? Yung mga nilalatag dito mga isda sa Malabon Fish Market. Tapos, mga dalagang bukid at balsa galunggong. At ito naman sa kabila, sa kapatid na nagbebenta rin ng mga isda. Ito po yung mga batalay natin. Tortillo na masarap na sinigang at meron din mga isdang papakol. At balsa galunggong at bangus. So ito yung mga presyo ng mga isdang tambakol na nataga dito sa Malabon Fish Market. So yan na po yung mga update natin, no, sa mga nataga ng mga isdang bato dito sa may kabilang gilid. So yan po yung mga pinapakita kong vlog dito sa kanilang pwesto na bentahan ng mga isdang bato at iba't ibang klaseng mga isda na latag sa Malabon Fish Market. Alright. So maraming salamat po sa inyong lahat at sa pagsubaybay sa mga vlog ni Boss Lando Explorer sa Malabon. So enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.